Heyo! It's me, Kennah, and welcome to my channel! Alright, for today's video, another makeup tutorial na naman, and medyo kinakabahan ako. Kasi, as you can see sa thumbnail and sa title, na magba-black smoky eye tayo. Grabe, first time ko i-try yung black smoky eye and hindi ko pinractice itong makeup tutorial na to. So, hindi ko alam kung ano magiging kalabasan, kung magiging mess up ba siya or okay lang. Lahat ng products andito na. Ayan, wala pa dyan yung eyeshadow. 2 palettes lang yung gagamitin natin. Pero kung meron kayong isang palette na meron yung mga colors na gagamitin natin much better, ito yung gagamitin natin palette, the Gilanzi Professional eyeshadow palette and yung Ecru Squad palette na ang detail makeover. Okay, without any further dal, let's move on to the tutorial. Okay, just a little bit of disclaimer again. Meron po akong mga active pimple due to, you know, alam nyo na yan. Okay, let's prime our lids dahil yan ang pinaka-importante. Pa-prime ko na yung lids ko. Sa totoo lang, simula nung na-busy ako sa mga schoolworks, nakalimutan ko na kung paano ko usual na mag-film. Isiset ko na muna yung nilagay natin na eyeshadow base using the Ecru Squad palette, yung biscuit, or any powder. Okay, for our transition color, Ecru Squad pa rin yung gamit ko, but I will pick the color Touch Brown, transition color, crease, and above the crease. Kaya ko pala inuuna itong eyeshadow before the foundation, kasi black smoky eye to. So, kailangan maging maingat ka sa iyong base dahil black yung gagamitin mo na eyeshadow and you don't want it to ruin your foundation. Next, kunin na natin si Gilanzi na eyeshadow palette and then kukunin natin yung second dark brown shade, which is si Vamp. Siya yung ilalagay natin sa may crease para mag-deepen pa, para hindi naman tayo diretso black. Ayan. Okay. So ito na yung nakakatakot na part. Dito na magaganap ang maraming blending. So, baka fast forward na lang yung iba. Okay, so kukuha ako ng flat na medyo fluffy na brush. Diba? Flat siya, pero fluffy. And then, from Gilanzi palette pa rin, kukunin ko yung black. Oh my God. Which is in the shade Pore. Tama ba ako? Yes. Oh my goodness. Look at that. Ipapat lang natin si Pore sa part na walang eyeshadow. Okay, so after natin ipat si black, kunin ulit natin yung brush, tsaka yung brown color na ginamit natin. And then, i-blend out natin yung edges. Okay, so, dagdag ulit tayo ng black. Di bali nang matagalan kayo sa pagdagdag, wag lang kayo matagalan sa pagbawas. So, kaya nga, sa makeup, mas maganda na yung pakonte-konte kasi mas madaling magdagdag. Again, kesa sa magbawas. Balik ulit sa second color. Blend out. Hindi na ako kumuha
Kung ano na lang yung nasa brush. After nun, kukunin ko ulit yung first brown or yung transition na ginamit natin kanina, which is ito. And gagamit ako ng ganitong klase ng brush para siyang same, fluffy na pag ganyan yung itsura. Ayan. So, kunin natin si Touch Brown again. Puti pa talagang nagamit ko, no? And then, i-blend out lang din natin itong labas. Para hindi naman siya ganun ka-dark. Tignan. Okay, so tama na muna yan sa eyes. I think, balikan na lang natin siya mamaya if ever meron pa akong retouches and so on and so forth. Huwag nyo nang pansinin yung pagkabilog ng mukha ko dahil wala eh. Mainit at magulo na yung buhok ko, so i-clip na lang natin siya pataas. Anyway, sa base na tayo or sa face na tayo, gagamit ako ngayon ng primer and ang gagamitin ko is yung Canya na Babe Skin Pore Eraser Primer. I-focus ko lang siya dito sa may mga pores since ang claim niya is Pore Eraser Primer. Alright, for foundation naman, na-miss ko silang pagsamahin yung aking favorite duo. This is from Pudaier, yung kanilang long-lasting makeup foundation. And yung Beauche na BB Cream in Light. Perfect shade. Sponge yung gagamitin ko. Itong sponge na to, nabili ko lang siya sa Shopee for 8 pesos, I think. Okay, for concealer naman, grabe, para akong mumu. Pero okay lang yan. Magko-contour naman tayo later. Gamitin kong concealer is from Sace Lady. 03. Hindi ko na alam. Pero yeah, 03. Medyo mag-all out tayo sa concealer ngayon. Para talagang, you know, ma-highlight ang ating eye look. Acne marks. Acne marks lang. Okay, mag-contour stick ako using this Detail Makeover in medium ang shade. Contour lang yung gagamitin natin. Okay, so mag-cream blush ako kasi nga, you know, pag nagbe-makeup ka, lubusin mo na. So, instead of powder blush lang, gagamit na rin ako ng ganito. Yung Gorgeous Needs na Air Blush in On The Go. Dahil na-enjoy ko siya, gamit ako ng sponge para ma-blend out lang na mabuti. Perfect. Okay, that's right. Okay, so for powder, gagamitin ko itong Nichido. Walang pinagkaiba, ganun patin. Ito na yung problema sa Nichido, masyado siyang makalat. Alam mo yun. So, sponge pa rin yung gagamitin natin to apply or to bake. Kili na tayo kasi ang pangit ng naka-smoky eye ka tapos wala kang kilay. 'Di ba? So, for it, gamitin ko muna itong SGJ Cosmetics na Natural Brow in Black.
Okay, so ayan, napatuyo ko na yung brow soap. For sure, nag-set na siya dyan. And ang gagamitin ko namang pangkilay is this Careline na matte liquid lipstick in the shade Craving. Okay, for contouring my face, dito na tayo kay CC Soft Touch Blusher by Meiya. For blush, kukunin ko tong medyo pink ng konti. Konti na lang ilalagay natin na blush. Papatong na lang natin siya dun sa cream. For the highlighter, gagamitin ko itong Gorgeous Needs na Shimmer Stick and Champagne Balm. Pero sa ilong, iba yung gagamitin ko. Ang gusto kong gamitin is yung, ito na lang pala, yung Detail Makeover na Highlight and Contour Stick. But this time, yung highlight yung gagamitin natin. For inner tear duct, and dito sa may eyebrow natin, or sa brow bone, ang gagamitin ko is yung Vice Cosmetics Aura Glow in Splendid. So, wala pang color yung lower lash line natin. So, lalagyan natin sila today. Of course, kaya yan today. Una muna, lalagay natin yung brown color na ginamit natin, which is si Vamp from Gilanzi. Kuha lang ako ng pencil brush natin kay Vamp. Lagay natin siya sa may lower lash line, as in base ng lower lash line. And then, kunin natin si Pore, which is yung black. Konti lang din, ibabaw ni Vamp. Pero this time, mas dinikit ko siya sa lash line ko. Ayan, no? Para magmukhang makapal yung ating lash line. And then, kunin natin yung first color na ginamit natin kanina. Ilalagay natin siya sa medyo baba ng konti sa mga colors na nilagay natin nung una. For the lips, actually, ang dami kong lipstick na naka-ready dito. Meron akong Careline, meron akong lip gloss lang sana, and detail na yan. Hindi ko alam kung anong bagay. Ayoko na kasing gamitin si Normcore. Dahil alam kong gas-gas na siya sa inyo. So, maybe itong tatlo na lang yung gagamitin ko. First is yung Detail Makeover muna. Pagsasamahin ko si Giddy and DP. Lagay natin si Giddy all over our lips. Tapos lalagyan ko ng DP on top. Siguro hindi all over, pero i-dot-dot ko lang siya. Hindi ko alam kung lalagyan ko pa ng gloss. But I think, carry na yan. Ito na lang pala, hindi ko nalalagyan itong Classy BION na gloss in the shade Sace, but let's see mamaya kung lagyan ko. Balitaan ko kayo. Pero yes, maglalagay lang ako ng eyeliner if ever na gusto ko maglagay pa para, you know, meron akong guide sa lashes and mascara, and guys, I will be back.
yes, ito na nga po ang ating final look. Oh my God, I changed my top kasi napansin ko na nung nag-choker ako, medyo naging baddie look na yung naging itsura niya. So, I decided to change my top into black. Kaya, ayan, mas bumagay naman siyang tignan. Bibilisan ko na mag-outro kasi mamaya may makikita na kayong pamumula dyan at hindi yun nakakaganda. So, ayan na, o, diba? Sana nagustuhan ninyo itong makeup look natin. And if you do, please like this video, share this video of course, and lahat ng mga ginamit ko is locally available. Ilalagay ko na lang yung mga hindi ko nasabi sa description box below. Of course, follow me on my social media accounts para meron tayong interaction outside YouTube. And comment down below kung ano pa ang mga gusto niyong makeup tutorial na mapanood dito sa ating channel. So yes, see you guys on my next one. Bye!